sobrang dami. Dahil baka mamamahan kayo ng kanilang mga props. Pupunta po dito si Sarah Duterte Diba mga kaibigan? sa model fight tomorrow. Welcome po, Vice President Sarah Duterte. Streetdancing competition po sa Urbiztondo, Pangasinan. Call now, UNHS. UNHS na nga po. Urbiztondo National High School. Urbiztondo. Si Madam Bilo. Dapat dahan-dahan